los terroristas. Hi, Bo. Happy first monthsary. Kasi, kala. Naiya tuloy ako. Huwag ka magpatawa, Char, sa tatawa. Hello! Hi, Bo. Alam mo naman, yun, work of art. Ito na, kakanta na ako. Wait ka na. Naman, ang lamig kasi dito. Natapos yung joke. Ito na, teka na. Ayusin natin. Makita. Oh my gosh. Pipindutin mo to, tayo. Okay lang, take na po ang Kaya nakapit. Ayun na, kakanta na ako. Nakailan tumisin na ako.